Hi guys, andito tayo ngayon sa Don Salvador Benedicto. Ayan guys, so galing dito sa kinatatayuan ko makikita mo yung falls. Ayan guys, ang ganda dyan kaso malayo siya. O diba? At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo talagang wala ka. Sobrang marirelax ka talaga guys kapag nandito ka sa taas tapos makikita mo yung magagandang view sa baba. Ayan guys, so ang ganda talaga dito, tsaka yung hangin guys sobrang fresh. Nako, ang sarap dito, punta na kayo dito. Ayan guys, so ang ganda ng paligid. Ayan.